Other plants na lang. Ayan. Tulog na siguro sila. Hindi ko pala nagiging yung nakabagay na naman magkapit. Ay, sila kaya sila ano? Sila kan tulong yun, di ba? Hindi, una na sila siya nauli kasi namili ng mga sapatos. Sila may engineer. Hindi, binigyan ni Alex. Naglabas si Alex, iniwan naman ni Alex. Siya numubo. May stock window na so may nagbigay kami ng kapila, tag-isa lang. Pagkatapos kumain, may gana. Sasabihin naman papatalan ko na naman sa atin para alam niya mga oras pinapatuto. Ano ka sa'yo? Ha? Ano ka sa'yo? Pagka wala kami signal. Tanda ka na rasul kasi yan, tumaas. Malapit kayo doon. Huwag ka mag-sound. Bakit? Ang galing mo. Ikaw ba tayo? Hello. Magka-copyright ako. Ah? Magka-copyright ako. Ang galing mo. Mamaya ka. Mamaya na lang. May copyright yan. Huwag mo muna tama. Ang mukha niya parang hindi naman siya durobista. Ang galing ha. Oo, pag nakainom na parang pangag na. Katawa ng tao siya dali pag nakakainom. Galing, parang ito. Parang hindi niya nakikita sa araw. Ay, lasing na naman ka rin. Ha? Lasing na naman ka rin. Hindi na, uminom lang ng konti. Kaya pag naglalaba ako, sabi ko, pintuan tayo dito. Saan mo kayo sa mga nakakal? Oo, hindi naman nito kasi naglabas ko si Alex, binuksan din naman ako.
Iba ng tama sa akin. Bigay ko hard. Walang puti yan lumalabas. Oo. Sinasangkalan. Samantalang yung walang puti, nagpapaputi ng buhok. Brad. Samantalang yung mga walang puti ng buhok, nagpapaputi ng buhok. Minsan. Ito ang pagkakamali nila, ginamit agad na hindi pa sinus. Kaya lagi, sinus marunong. Ito ang sila. Mas maganda. Ay. Good morning. Good morning. Aliado na rin po. Reklamo. Pag nag-charge Brad, 100 pesos. Pag share mo, 65. Paliharo talaga. May ano ba na? May no game.
nauna yung ano, kaysa yung tirador. Ganyan yun. Lagi na yung ano, yung tirador. Yeah. Ha? Advance. No, that maintenance na check. Ganyan, di ba? Ganyan, di ba? Wala pa eh. Sabi niya pupunta ko bukas sa akin. Pero nagtatapos ka? Nagtatapos mo yung tubig? Oo. Ang nagbalaw. Oo. Ganda-ganda ng suot ko, tapos yung trabaho ko lang pala yung bawal. Kagalang-galang pa, janitor lang. Tapos janitor lang. Tanong kaya natin kay Dom. Dom, ang ganda ng suot ni Brad, janitor lang pala. Ano ba sasabi mo daw? Kala ko eh, Dom! kakandidato ako ng congressman, yung pala eh, dadalhin sa kalsada magwawalis. Ano sasabi mo daw? Nagtatanggalan ko ba ng himol-himol yung pantalon ko eh. Yung pala, likabok din ko ng agad. Wala tayong mag-drive na maybe doing exercise. Lagi. May ka jogging. Always you ask, where you go? I'm going jogging. We will go jogging but cannot run. Only like this. Same, like good work. Ito yung malalaman yung kalukuhan ko nila.
minsan may sasabay ko na ako'y na gano'n, tapos gagawin ko yung lagay niya, kininamin. Bigla siya matatawa. Para yung mga kuya na, parang makakita ng kayo. Ahora ya no puedo buscar ganas de hacer yo para entregar. Ito yung nakikita. Di ba nasa यहाँ पर nasa buhay niya, buhay ko na. Nabuhat na ba ito? Oo. Oh, hindi ba ako nagbuhat dito kami sa dami ng buhok? Nagkuyang ka sa Oo. Ngayon, na. Daming stock. Ay, paglabi ko na. Daming stock. No? Saan galing yan ng sandstorm? Diyan, pinagpakuyan. Tinampak naman pala eh. Kaya ano eh, tinambak eh. Bak ng ating panini. Ah. Ayan. Siguro sabi nitong kasama natin yung mataba. Puti na lang yung mga masipag na pumasok dito. Dati talaga parang ano to eh. Hindi ko natatarabuhin yung tatarabuhin dito. Kayo po yung mga yan dyan eh. Ako dati alas 12 pa lang, naglilinis pa lang ako. Alas 12 na? Alas 12 pa lang, Dos na alas 12. Alas 12 na ng alas 10? Kahit po. Maganda yan, parang exercise naman kayo. Hindi yung laging pagpirating yung nagkaano lang. Kami kasi nakakontrata na kami sa ganitong trabaho. Eh, na kailangan sabihin. Dapat lang kasi dito kami trabaho. Kailangan ito mga bisita. Kaya di mo makakaligali ko Kaya ilang taon ka naman natatrabaho ng ganito eh. Araw-araw. Araw-araw kumakain ng pagkain. Wala ka sa hotel kung makita ka ng amo yan. Wala yung mga bubuk na yun, wala. Mayan, doon yung tagalinis kasi doon sa hotel. Papuntayin mo rito yung inspector niyo para malaman niya. Manager ang nakikailan niya sa mga. Gagawin yan, gagawin yan sa akin. Sasabihin ko sa Bakit kanya, naman kami naglilinis? sasabihin ko sa kanya, ay kung kulang pa pala yung linis namin, di tulungan mo kami.
Oo. Sabi mo, Sabi mo, sabi nila. Oo. Kaya, Dito nga, kahit amo, naglilinis eh. At yung may linis kayong dalawa, nagre-reklamo kayo. Ako, wala akong nire-reklamo, nililinis lang ako. Hindi kami nagre Daldal kasi. Sinasabi lang na. Na-stress ka lang, ay ako. Alam ng Kung nga di ko, kung linisan nyo nga yung ganito, ganyan nga, ganito, magwalis kayo ng ganito lang. Pagdating ko, trabaho yung linisan ko. may mapanood kayo dito eh. Diyos ko. Ayun na kayo. Walis lang kayo dyan, linisin. Na pala diya, edi. Sabihin natin, tayo lang nilinis. O. Kaya rin sila umupo dyan. Ako nga. Tayo lang namang tatlong naglilinis dito. Kung bakit ka nagagalit? Kung di mo maglaba ng towel, di nyo pa alam labahan. Nagsampay, magtupi. Diyos ko. Umilabas mo na lahat ng nasa loob mo. Brad, sasabihin niya sa akin, tayo naman ang gumagawa. Dapat ko sasabihin ko sa akin, hindi na gumagawa na. Kaya nga, sabi ko, huwag na kayong nangawain, maglilis na lang kayo. Alam niyo naman, araw-araw pinawanan ng Panginoon. Pero yan. Wala pa kayong kabatay mga yan. Bawat yung Sino ba gumamit ng suklay dito? Ikaw, Alex? Di ba nga nandoon? ano pa? Saan? Kanina pa, pagdating ko. Yung suklay ako, hindi ako nagsuklay ako. Ano doon, Brad? Gumapa. Makakong dalawa na. Kaya muna, matutulad ka dyan. Shit, hungry. Alex, binibiro lang kita eh. Tinutuwanan mo naman na yung sinasabi ko. Masama yan. Huwag mong isipin yung Mga isipin. kasama mo. Isipin mo sarili mo.
Ano, araw-araw kong nilinisan, wala walang reklamo. Nakakaya sa mga babae na sisiyan. Hindi lang naman lalaki na sisiyan, mga tomboy din. Parang nakakaya tuloy sa hindi nag-release na. Pwede kang gagamit parang pag marumi yung gagamitin nila eh. Israel ka lang, pagbawa mo nga lang naman tayo, gaslit, yun lang. Ano lang kami, lagi ko pang pinapagalitan na wala pa. Naririnig mo yung Brad? May stretch ka lang ano. Hindi ako man, pinagalitan ko na naman mga pumunta ko eh. Yan dyan, bilagsak-bagsak ko na nga eh. Eh, sabi mo, huwag mo na silang intindihin. Do! Wala sumasagot eh. Tulog pa yun. Bakit lang niya naman mapanood yan? Siguro nanonood yun. Nunod na yun. Wala, tulog pa yan. Baka nanonood na tulog. Sige. Ano oras kayo umuwi yan? Lokin yung playlist ko. Tissue ko. Yan, sakit ko. Upat yun. Upat yun. Ha? Hindi? Upat yun. Naku, nandiyan na yung ating... Matalsikan ni Dodo, mga dado to. Nakakukulay. Mayroon. Yung taong natutulog pa yung pinagkasalanan nila. Pagka nanonood Baka naman si Radyo naman o kaya si... Ano, gusto ko naman si... Nilang dalawa eh. Wala na yung... Mang dalato talaga, parang si Mang dalato na. Oo, kasi naman, bininyagan ko na yan eh. Utusan ko nga para may gawin siya. Pero yung isa yan, utusan mo, naku, kulang yun. Tigas na ako. Dari ba? Ganyan din si Igor eh, nagsasalamin din ng nagaganyan din siya eh. Nabubuhol-buhol ata yung mga appointment ko ah. Kalitan mo naman yata ang pangalan ko. Ah, Si Igor kapangtangan. Buti pa siya sa Ngaripo. Nga buo. kailan natin tutubusin yung Brad? May natanggal ko bra. Anak sa magkita ka, kapatid ako. Anak ay data ulo. Anak ay data ulo. Dahil sa Tanggal lang yung host. Ha? Tanggal. Oo nga, kaya kailangan yung technique, ano yan? Meron pa ngayon, bututin. Nadudukot mo? Natanggal na. Oo nga, pero ang problema niyan, kailangan kita. sakit lang dati. Yan sabi ko sa'yo, yung ano eh, tali eh. Lagyan ng hook para pag hinila, hindi siya basta-basta mahugot. Yan yan eh.
Kailangan na tayo yan eh. Baik ipahiga eh. Hindi ka kaya hindi pa nasa likod na walang ano sa likod. Ayun, kaya sa ilalim. Hindi, yung bukasan. Yung bukasan. Yung... Wala. Kasi yung iba may tornilyo kasi yan eh, na tinatanggal. Nahugot yan? Na ano niya to, binulit ng tikalmahan. Maganda sana ang sukat sa Pilipinas. Eh. Ang sukat ito, tinatapon. Habib. Hindi rin Habib. Ano? Pero kung nagkataon. Water, you order water. Oh, pero kailangan may ipusay yan. Dapat bubuksan. This one. Ito lang natin siya. Siguro, matanda. Yung problema yung paano ano yan. Kasi karamihan kasing siyang pupaw. Sa likod binubuksan. Better have like this. Mahirap gawin. Wala nang zero. Stick. Oo. Bakit? Kung malam. Kumakuha sa bahay. Ang stick. Pusa ko. Anday. Bakal. Meron na ito. Balikan mo. Ano pa din, hindi ko na katutugtugin yun. Mamaya na. Ayun, may cellphone mo na. Come. Yeah, yeah. Salam. Salam.
Si Barret na gumawa. Yun. Oh, ay, bandalas kasi ako. Tao niya. Tapos ewan ng pangisip. Diba yan sa mga. Ganda mo eh. Maganda sa ano. Kala ko nasa CR ka, Brad. Ay, nagkaroon pa rin mo na yan. Sana ka rin. Kahit pa rin ito. Ay, natin naman ito sa ating ang call. Last pinabigyan ng isang kabalbigan. Yung delivery boy. Oo. Yan ang bigas. Sabi niya. Kapag-picture. Iba talaga ang politiko. Ano? Paglalag ko ng mayor yan. Iwan doon ng madaling araw tapos Lupit sa Sir Gopet. Mega. Sir, Gopet. Kalbo ka? Kalbo? Nakagungo ni Dory ang agungan. Kung ni inang mo, ilang mo Dory.
Bigat ko, ganyan. Kung may sila kong oso, sila kong tigre, ako matibili. Ano? Hindi nga. Hindi tayo. May mas mahal. Kunin mo yung nag-roll ba? Basta. Ano lang naman. Ano yung... Kanina, tatakbong congressman, pero tagalitis na yung ano pala, kalsada. Ngayon mag-okay na si Doktor. So, paya, chat. No, nangisip ka ba nila papakailan? Apa dati yung Mas lalalong isip. Kaya ba, preso na. Napang-napang. Nakulay bok na ke, naputang sona. Ano, dala yung manilo rin. Papangi-pangi ka pa ito, okay na. Ano naman sinasabi mo naman? Huwag na nga. Siyempre, may sama ako ng loob sa'yo, wala ka naman. Ating gusto. Wala pala sa iyan. May regla tayo na. Yung kung ano-ano namin mga anak. Ilang Thank you for forgiveness. Natapos ng lahat ng mga pinagagawa niya tapos ginaganyan. Ang gaganyan din sa Rigor. Igor, may tupak yun. Kapala na. Sa taas ng galan yun. Ano na siguro sa baba mayroon. Pababanta. Pababanta. Ninang mo, sasagunod. Gusto din ang may list niya? Ha? Na Kaya naman so na mga pambabae na isod na. papayin lang na nakita ng di yung lalaki. Wala kang gawin. Maalaman mo yung nag-focus ka na, hindi ko na. Hindi na po. Hindi para na palitan. Kaya Yun lang pala yung lagay. Bakit na? Hindi ko rin. Di kasi nabubuksan yung bunga pala, di ko nabuksan lang, may kabit. Yung? Meron ba yun? Iba yun? Iba yung ano? Hello guys. Ay! Nandiyan ka pala to? Guys, Ba't di ka sumisigaw? nandito si Paradudong. Ay, parang ito eh. Naliligo? Hindi ka na lapas sa kabayan. Ganyan na lang kulay mo, hindi ka na lapas yan. Siyempre, naipitan ka ng lola. Yun lang. Bata yung nasa bigay. Hindi yung ako para ukay. Kala mo sa Rigor. Pinatulog ka naman natin ng kabayo to. Ha? Mga sipa ako ng kabayo talaga.
Kailan ba? Hindi, isa lang. Kasi siguro, nulakan yung hindi ako natulog. Ay, mga dalawang baso lang yan yung nalasing na yan. Kaya ko, hindi ko lumating. Sabi ka ng malo. Ha? Sabi ka ng malo. Hindi na kayo sa tulong ko. May magalang pagkain namin. Gawa ng oras ko kung nag-talk na yan. Ha? Mamaya pa, akala ko umaga. Eh, natulog na lang ako ulit. Anong oras na? Alas 5 pa. Dapat balikan mo sa dito. Hindi ko alas 4. namin yun eh. Oo. Tawag Ay, gusto rin ito. Kala ko nanonood ka eh. Hindi tayo bantay. Tawa siya. Yeah. This jogging back. Hindi. Sabi ko. Abed! Ang sabi nila, dapat na rito tapos uwi kakain. Ngayon naman ata pala itong gumagawa dito. Kaya may regla siguro yan, brad. Malapit ng dalaw. Baka ipahanap ko sa kanya. What? What? No, parang gusto ko lang ipa-stop nung gumagawa sa akin. Bakit sari Parang mo? nagdadabog eh. Gaganda na wala pala naman. Guys, ayan na. Wala kaming customer ngayon. Siguro maya-maya. Kada dating lang ni Paradodong. Pagpulungan. Yo, sino kausap ko dyan? Namimis kayo ni Kuya Makoy doon. Hindi na kayo masyala. Akala ko nagtutulay ng ganyan buko. Hindi ka napunta. Galit na ako sa mga katamsila mo. Oo, madaling araw na sila. Hindi na kami nakikita. Dati nakikita. Well, tika niya. Hindi na naman pagkita eh. Na sobrang aga na nila eh. Ayun ang tuwing nilaban ko kagati. Ayos. Ganun na. Ganyan lang, no? Ha? Talagang wala nang biglas. Kaya wala ko bukit ka nagmamasahe. Pinabaksin ko nga. Diba talaga pinabaksin mo yan rin. Sumasabit yung puso. Pinabaksin mo nga. Kasi na ako sabi naman. Hindi. Kanina sabi nga, nakapakukan. Lang, may sabi kanina. Hindi, dalawa pa sabi. Kung sino sabi naman. Kung ikaw na sabi naman. Sabi pa naman. Hindi pa matraffic. Anong napalasukan mo, Otoy? Hello? Nag-pray ba ako ng ano? Hindi na like. Matagal nila kayo. Sabi mo yung matutunan. Malaki naman yung ipin. Ang laki naman yung ipin.
Hinahanap, oy! Pagdating ko ba hinahanap ko, saan? Ano yung boses mo ito yun? Saan kaya yun? Sabi ko, huwag na siyang salita, hanapin talaga siya. Oo, hinahanap kita. Ang ano, pagka, ano mo, pagkadating ko rito na, nasilip ko na. Ikaw pala yung dito ko. Akala mo doon ka nakaupo sa, ano ni Nini? Ikaw daw, kung nagpapagod sa ilang buwan. Ha? Ilang buwan Yung tumakbo sa atin, ay yung tumakbo sa amin na ano, Bakasyon ako 35 days. Ha? 25 days. Bakit hindi mo nagawin ano? kaya nga, 5 months and 45 days. Walang batch. Wala pa nga sigurong isang buwan na yun. Nandito naman kami, walang problema. Wala nang problema, ikaw ka. Pagkalang namin ng bisyon. What's the problema? Ano? Hey! Walang problema, pagkalang ka namin ng bisyon. Okay. Dugo sirke. Okay. Ay, magsisilbi ka? You bring this machine? You bring this machine? Ha? What time you go? May pupunta. Ha? 10 minutes? 10 minutes. Okay, just 10. No, faster. Because customer is in a hurry. So, kumusta yung mga kabarbers natin dyan? Ay, kabarbers! Kabarbers! Bulungan mo daw kasi baka marinig ng iba. Huwag kang lalapit masyado kasi makikita dyan, bilog mo. Ay, okay. Alam na, ano ba siya ng ilong natin? Pero, alam mo na kung tinitira yung... Ayan. Bukan. Paano ba yan, kabarbers? Ayan. Gamitin mo yung symbol ko. Bukan na sana kasi ito, kaso lang mahilig mo ba? Hindi, nagmali kayo kasi ginamit ko naman. Sabi ko, mga ito ko, tinawag si Chelsea. Hindi naman yung mga machine. Eh, kinyak ko naman, di ba? Pinapatay ba? Kasi hindi siya original. Dapat i-push mo. Na, thank you, Habib. Kumuha siya ng plastic. Hindi nga yan, hindi tumutulong na. Anong gusto mong size sa daily bullet na? sipsap na bulate, tama yun. Dito mo na natin yung design, ha? Bago ka.
Yan na. Hindi na. Yan na. Tumatawag. Kaya kami si Rigor. Pangtama na. Yan lang ang nakaano ko kasi medyo maputi rin. Ang butay ko medyo makulimlim lang. Yan lang ang kalamang sa kanya. Yan ang nakikita namin. Sadsad hanggang dito, sir, o ipipid natin? Okay. I-remove lang natin ito, sir. Ito mo talaga. Natutunan na ito nga. Oh, marami akong English. Guys, ito na guys, umpisanis para dito guys. Kami nga. Kasi ang lager namin, paplanta pa. Naplanta pa ng aming banin. Paplanta to, pinaplanta siya. Naplanta siya ng banin. Umar kami. Okay, Abe. Here. Lampas ha. Mga bukol-bukol mga Pilipino na ito tayo. Please. Divider, yung tabo. Si ano, si George. Nandun kami nakatayo kahapon. Nagulat ako eh. Sabi niya, okay, good night. Good night yung wala sila, good night na.